target. Tumawag. Yeah, ba? Tangan. Lala. Hello everyone, good day po sa ating Buhay Probinsya Experience. Papanoorin po natin kung papaano ang agkaras. Yan. Welcome po sa ating video. Tinga, meron po akong ipaparinig sa inyo ha. Pakinggan po ninyo to. Narinig niyo po? It's the sound of the province. Ang sarap sa pandinig. Ayan. Ayan na yata yung tropa. O, sila na nga yan. Yan po ang ating mga tropang agkaras. Magkakaras po tayo ngayon. Woohoo! Hos. Oh, may dala-dala silang motor. Turpan tubig. Oh, si RJ may dalang kuribot. Kuribot po yung tawag, yun nasa likod ng ni RJ. Sakyan niya. Yeah. Oh. Yan. Ito. At ito ang target. Ang tawag dito, sa mga Ilocano, pamilyar na sila rito sa ganito. Tatanggalin lahat yan, mga burarawit. Burarawit ang tawag yan sa mga kawayan. At dyan sa gitna, dyan merong mga nakulong na isda. Yun ang huhulihin mamaya. Tutulong ako. Narda tayo, may kadagitin burarawin na. Tulong-tulong po yan. Tatanggalin ko yung mga burarawid doon, yung mga kahoy doon. Sila naman, papaandarin yung motor. Nalagyan nila ng tubig. Naka-built in yung yung puso doon sa motor. Yung kasi yung panimulang paghigop ng tubig doon sa balon. Kaya binobomba yun. Para pag umandar na yung motor, dire-diretso yung paghigop ng tubig. Oh, tinanggal yung puso. Oh, ganyan po kalakas yung tubig na hinihigop niyan. Hanggang sa madrain po yung tubig sa balon. Yan. Lalagyan niya ng hose. Dadalhin sa malayo yung tubig para wag bumalik sa butas. Oh, yung mga matagal lang hindi umuwi sa probinsya. Kung nakikita nyo nagtatali ng hose, wala ba kayo namimiss dyan? Oh. Yan. Papahigop lahat yung tubig niyan at dadalhin doon sa malayo. Yun yung hose na yun. Kasi kapag sa malapitan, ang nangyayari niyan,
babalik yung tubig sa balon. Kaya dapat sa malayo. Yan. Yan, aalisin natin lahat yan, yung mga rama na yan. Rama burarawit. Yan, dulo ng puno ng kawayan. Yeah. Okay. Wala na yung mga rama, yung mga burarawit. Hihintayin na lang siya mag-drain. Tapos, pwede na. Oh, yung mga hindi umuwi ng probinsya, yung mga nakita kayo ng tinapay at saka kape, saka bukid. Coffee time. Lapit nang maubos yung tubig. Si Michael. Ajay. Ben. Sniper. May sniper doon. Naubos na, mag-uumpisa na, lilinisin na lang yan. Tanggalin na lang yung mga natirang mga sanga-sanga at saka mga kawayan dun sa may sa may butas. I-start na yan. Woohoo! Kaya lang, dyan na yung genius. Papuput na dyan. Ayan na yung genius. Oh, naka-red. Boog! Actually, hindi kayo nasana yun. Malalim yan. Nahirapan ako tanggalin yung pao dyan. Tignan nyo. Tapos, nataon pa na doon sa banda doon, yun yung malalim, hanggang hita yung putik, samantalang dito sa banda kaliwa, hanggang tuhod lang. Grabe. Yan, yan. Lulubog ako dyan, hanggang hita. Lalim. Ito maganda sa agkaras. Karga sila ng arga ng mga isda. Wow. Parang lang. Parang namumulot lang ng isda. Sige, karga. Ang gagaling yan na naman. Isda uli. Isda na naman. Walang tigil. Pero kung mapansin nyo, meron naka-red dyan. Hanggang ngayon, wala pa rin nahuhuli. Oh my God. Nasaan na yung genius? Wala siya nahuhuli. Ang dami Lagay lang sila ng lagay doon sa may kuribot. Pero yung naka-red dyan. Biro nyo yung sniper namamana, may mga nakukuha ang lalaki. Yung naka-red, wala pa nahuhuli. Diyos ko.
Ano ba yan? Oh, dami nila nahuhuli. Grabe. Sus Mariosep. Tingnan yung mga nanghuli, lagay sila ng lagay doon sa loob ng ng kuribot. Meron siya wala pang nahuhuli kahit isa lang. Isda dumakapagal. Manghuli ka naman. Ayan. Teka, may nahuli na yata. Meron nga. Oh my! I'm a genius! Grabe. Ayan o, nahuli ako. Meron yan. Ano ka ba naman, Gromy? Yan. Yan. Ay, nahuli. Walang iya. Ano yan? Oy! Hindi yan. Butete yan. Close up natin. Proud ako dyan proud ako. Sarili ko. Nahuli ako. Huli ka. Yeah, ba? Paano ba naman yan? Oh, yun. Hindi po makawala. Ito seryoso na to. Seryoso na yan talaga. Yan. Proud ako sa sarili ko dyan. Look! Yeah! Oh, di nakahuli ako. Thank you. Close up natin. Kasi nakaka-proud. Yung pagkakataon na yan. Nina. Hindi pag nakawala. Menas ka. Kanin niya palumbusan na yun. Oh, see? Kalpasan, iti sumagmamano akan ito. Oh, kuribot ano tayo? Kuribot check. Tingnan natin yung laman ng kuribot. Oh, di ba ang dami? At isa dyan ang aking nahuli. proud ako. Ito, pinakamagandang memory. Ano nangyari? Sakit niyan. Zero. Yeah, ano? Yeah, souvenir of the day. Thank you. Meron pa isa. Diyos ko. Meron ako nahawakan sa ilalim ng paa ko eh. Dinakma ko. Aray. Malo-malo ba ito? Oh my God. Malo-malo ba sila? Grabe. Kumini. Yung nanabira niya sa bilan? Sa bata. Nakadua ka vaccine na kon. Well, itenin. Nakarkaro pa yung booster, baby. Nakon. Ay. Manala nagpa-booster. Nagpa-booster lang ako. Opya.
Na. Oh my God. Look. Ano yun? Ano yun? Yung mga hito. Daming dalago. Yan. Yung mga... Ito naman yung mga lahi ng mga gurame. Tsaka ano. Yung ano. Ano ang tawag dito? Yung tawag dito kasi karpa. Ay, araro. Araro. Gurami. Lalaki oh. Lalaki gurami. Lalaki oh. Siya. Hindi ko lang alam kung ilang kilo to. Dami oh. Lalaki po. Alright. Ito yung mga hinuli namin kaninang umaga. So maraming salamat po. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking video. Huwag po sanang kakalimutang mag-subscribe, i-click yung bell button at mag-like. Pa-share na rin po sana para po sa mas marami pang video sa hinaharap. Maraming salamat po. Bye-bye!